Mag-aabang kami ng taxi papunta ng Miracle Garden. Oy, baka mahal yung taxi ah. Wala kaming pangbayad. Yan, metro yan. Ha? Bring us in there. Make a easy. How much hot? Kuya, Aha. yung tissue ka. May tissue ka ba? May tissue. You have tissue, kuya? Eh, may tissue ka. Wala akong tissue. Hindi ako nagdala. Kuya, nasubsok ko pa. Wala ka naman ka dyan, P. Ano, Ens? Oh, Wala nga. Ay, ano yun? May salamin ka dyan? yung cellphone mo na lang. Oo, yung cellphone mo na lang. Eh, wala eh. Oh, Ang init naman, putik. wala. Sapat yung araw sa... Uy, gano'n natin, tapos picture niya po. Dalawa. Oo. وياك الشيخ ده عينه عليه يا عبد الله الشيخ الشيخ عامل ايه؟ الشيخ مال عايزين نحلله بقى No. 5 minutes going. Salam. Food no. Ah, Food no. Food here come back. ليك على البطة ياخذوا شو على شو مسكرية وغازي karga mo dyan. Hindi, may chips kasi at saka tubig dito. Lagyan mo lang dyan, mamaya na lang. Ano? Sir, will put here, ha? Ha? Buatan mas. Baka Sa loob, te. sa loob. Hindi nila ano? Hey, no. Hindi nila ito kukunin. Hindi. Uy, saglit lang ah. Baka ano. Grabe naman. Hindi kasi oh, walang laman yan. Andali ka na apat. Uy, dala nyo. Saglit lang ah. Wala ang di ang gapi karga tumutan amo ID labat ID. ID. Hindi na kailangan. Hindi kasi baka ano, may ID dito baka Importante. Bakit dadalhin mo ba yan? ah, may ID okay lang. Ay, sugar pa mo naman. Ay, kasi may pakabag-akasa mo naman. Dinala kasi yung bahay niya. Salamat mo yan. Ito sarag ay chips. Kabalay pinakma. Ay, hindi ito na lang ang iwan ko no. Uy, dalaan nyo. Ay, Okay na. Tara, tara, tara. Sandali lang. Ay, ganun yan. Ate Emma, ano nyo sa'yo? Nasaan dalawa? Hawakan mo. Kasi yan, di papasok. Wait. Para saan naman Dito ito? muna. Picture lang baga. Dito muna tayo. Hello. Welcome to Miracle Garden. Miracle Garden po kami. Yes, nasa Miracle Garden na kami. Ay, dami tao naman. May sariling ano tayo ah. May sariling ganito muna tayo. Video, may gano'n, live tan? Ulit-ulit mo kasi para ipasa mo siya. Ano yun? Hello! Welcome to my YouTube channel. Ang gaganda oh. Ang gaganda ng mga bulaklak. Sabi ko sa inyo, maiinit pa eh. Doon tayo sa taas. Medyo may kamahalan pero successful. Gumanda siya, gumanda. Si Emma.
Tapos dyan sa nilalamot, pan ipasa mo siya. Dapat. Isali mo ak pa. Isali mo ak. Hello. Welcome to my YouTube channel. Gaganda ng ano oh. Mainit-init pa kasi eh. Ano, picturean ta ka? Ah? Kasi no video, sarag tumot na video. Hindi ko lang ay kayo nila. Punta tayo sa Miracle Garden. Miracle Garden, ayan oh, ang gaganda oh. Diba? Kasi sarag tumot na ano, screenshot, gaano agla picturean. Ayun, doon tayo sa taas. Oh, nag-post si ano, Divine. Ang ganda ngayon, no? Yung gitna na yun para kita yung ano. Sa akin, maliwanag ka. Ano, picture ka na? Maaraw eh. Kita yung Emirates? Ano? Maano, kasi Ano, ikaw, mag-picture ka. di man kami Ayan yung entrance na 75 na. pinipicturean ko nga. Saglit lang. Ano kasi, ano, hindi pa Ayun, siya masyado. lumilim na. Ikaw, di ka sa picture sarili mo. Puro ka lang vlogging. Diyan. Atay puso, atay puso. Unputag kad sa atay puso ay ah. Ato na ni. Wala rin totoo mo. Naon kiyon. Alagad. Ang bilungat. Kasi ama yung ano, yung araw. Asa din? Yes, ang daming tao ngayon. Picture ka daw. Hindi na kailangan mag-picture. Daming tao. Ya, ako yung lagi diya. Ang ganda. Ang ganda dito. Oh my God. Okay na. Doon, di man ay kain. May Emirates. Kaya tayo. Mas maliwaway kunti. Uy, красиво, давай. Ang bilungot, awa. O, asan na lang yung dalawa? Kulang dala rin, Dwara. Bahala sila dyan. Kulang dala rin. Liman lang. Nan video ka, ano kan, gano'n na putor-putor.
Tapos isid mo siya kay may mararakap Liman ira. Ako rami. Hello, madam. Bubble, say. Bubble. Ang gaganda Nine. Puro photo ಕೂಡ ಉಡುಪಿಯಲ್ಲ